Hi mga besh! Welcome sa crochet tutorial ko. This time, gagawa naman tayo ng simple and easy tulip crochet. And bago tayo magsimula, alamin muna natin yung mga kailangan natin para sa project na ito. For this project, we'll need yarn of your own color choice, crochet hook, stitch marker, yarn needle, scissors, fiber fill, flyer, floral wire, at glue gun. Ready na kayo? Let's start! Una, gagawa muna tayo ng magic circle or magic ring na mayroong 6 single crochets. Bago natin i-close ang ating magic circle, bilangin muna natin kung meron na tayong nagawang 6 single crochets. For round 2, magkakaroon tayo ng 6 increases. Ibig sabihin, sa bawat stitches, maglalagay tayo ng 2 single crochets. At nga pala, wag niyong kalimutang maglagay ng stitch marker sa bawat first stitch ng bawat round. At the end of round 2, dapat meron ka ng 12 single crochets. For round 3, mag-i-increase tayo, tapos isang single crochet. Ibig sabihin, sa first stitch, maglalagay tayo ng 2 single crochet, at sa second stitch naman ay isang single crochet lang. Ulit-ulitin nyo lang yung pattern na ito hanggang mag-end yung round 3.
By the end of round 3, dapat meron na tayong 18 single crochets. Ugaliin nyo rin na bilangin lagi kung ilan yung stitches na nagawa nyo every end of the round. For round 4, mag-i-increase tayo sa first stitch. Ibig sabihin, 2 single crochet ang first stitch. Tapos, single crochet sa second stitch at single crochet sa third stitch. Ulit-ulitin nyo lang ang pattern na ito. Increase, single crochet, increase, single crochet, single crochet. By the end of round 4, dapat meron na kayong 24 single crochets. Again, ugaliin bilangin ang lahat ng stitches na nagawa nyo every end of the round. For round 5, mag-i-increase tayo sa first stitch. Ibig sabihin, 2 single crochet ang ilalagay natin sa first stitch. Huwag din kalimutang maglagay ng stitch marker sa ating unang single crochet. At single crochet sa second stitch, single crochet sa third stitch, at single crochet ulit sa fourth stitch. On the fifth stitch, mag-i-increase tayo ulit. So, ulit-ulitin nyo lang yung pattern na yan. Increase, single crochet, single crochet, single crochet. Increase, single crochet, single crochet, single crochet. Hanggang matapos yung round 5. End of round 5, dapat meron na tayong 30 single crochets. Ugaliin ulit na bilangin lahat ng stitches na nagawa natin every round.
sa round 6 hanggang round 16. Single crochet lang all the way around. Ibig sabihin, sa bawat end of every round, meron ka pa ring 30 single crochets. Tuloy nyo lang ang paggawa ng single crochet sa bawat round at magkita-kita tayo sa end ng round 16. Mag-slip stitch tayo at the end of round 16. At dito na nagtatapos ang part 1 ng ating tulip tutorial. Para naman sa part 2, i-assemble na natin ang ating tulip. Ilalagay natin yung stem, leaf, at ang flower head. Kaya, stay tuned!